Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kanagiti adal ken pagsarmingan iti bihag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti bihag. Dear Manong Nemi. Sagudahan nga ron ti surat ti pakasalitaan ni pagkayam tayo nga Norman nga napauluan. Dagiti sadot. Dear Manong Nemi, sangsangpet ni Nanang Manong Nemi nga nagapuy di tandaan nga naglako kadagitay bunga hinarbest na nga mula ng anateng di talikod. Naglako pa Manong Nemi iti 5 nga native nga manok ken addan sa pa itlog nga napanay lako. Idita nang kwartaman. Ana, ni Nanang met, bubing da pa yung addan sa tultul nga sulsulot yun. Kwartaman ko na. Ay, boya. Nang, ulitak manen, kwartaman. Hamong ibagang awan, kabutan na pang ka naglakot natin ken manok. Pinanawak dito'y balay itay nga kastoy tilangan na anak ko. Di ka malapulos nagdalos. Uray kumalang tarubayan. Nakaruro. Tunay na, dalos nga. Aldahon, di ka pa yung isaang. Kano pa yung hamok mo timang isaang mat, nanang mat? Baka saan ka pa yung nagdigos? Masaduta kang nagdigos? Nagtutbrasak lata, nagdaramos. Kwarta mo na. Kahit pakusarap ti kwarta. Ninanang mat. Nagtusar ti kwarta. Di igatang. Kanat mapamunggatangan. Ninanang ngaya. Susapot na nun di kay mangted ka voluntaryo. Amo yung matinuan at suwara ng araminik na di kay mangted. Siyempre kaotag tawalat yun. Tapita kayo. Kit mangalak na kayat ko. Ngayon na yun, voluntar kayo nga mangted. Akit na siya at unay. Tap na awanan tiriri. Norman anak. Sa anak to maumanak ko. Nga mangibagbagag balbalyo kan. Agsag nagagat ka kaniahang ka kaningang tultuloy nga sadot. Di ka lamabain anak ko. Bimarbaruan ka. No intuloy mo kumatinagbasa. Third year college mo kumaitan. Kit kabailang ka kumamat ka pagbasahin kit anak ko. Kure man payag naklawak tinateng ka nagtartarakan tinitib nga manok. Kabailang ka pagbasaan. Paggraduaran ti college. Yaman na tararaminim, dinagraduar kan ti high school. Awanin sa balaraminim saan nga agbalog, makibarkada. Sakit ay sus, di mo malamot tumulong dito balay. Ore kumalag na agdalosag kay. Ore kumalag pakanti manok ti bigbigat mo saan ka nagkurkur kay ti balem. Umay na kumay tumulong pa nating mangsukay ka na gitimulak ka nating namanyat araramide. Ito po rin kagat sa oyo na. Tabugkawanak pa yung anak ka. Inam, di ka lamasyan kanyak. Bumakbak na bumakbakat. Di ka lapulos tumulong. Uri kumamay lang na ta. Usaram nga kwarta di masapulam. Di ka trabaho. Anak mo trabaho. Katsobrang ka di construction. Ay, kaya tagbatil di semento, gagam semento. Ano sabi yung anda kayo? Nakabailan nyo pa lang timang biyak kanya. Nakasano karaw din, into awang kan, kit no awa.
Tunawan akong kunak ko ma. Kinawan ka na kit kabilitan to nagtrabaho ako naging kasi bibiyag kay Belang. Kay Belang nyo wala magtad kanyak tikwata mangpakan kanyak. Alam kita obligasyon nyo det. Ana. Ano to ka naman ako? Obligasyon nyo tibang pakan kanyak. Tinya nakdak. Anakdak. Kaya obligasyon mo nga tawagbagim. Obligasyon mo kanyak. Nananginayas po. Munti tayo pita kayo tumang nagkwarta. Ay hanggang mo na lang. Tsaka tumang dad. Punayin ka na ako ya. Masyang kakadikan niya kaya style yun ya. Na ano sa 50. Ano ko man tayo may gatan sa 50? Manungarot. Sa gasot. Na yun na. 5 gasot so. Anak ko. Napanampay karot tagadan siya ko no. 5 gasot itit ko keng ka. Ngagmalmalang gastusam data ka sa saribina. Adbuti ka din. Makaure ka belang. Magpukaw ka na ko. Dita kayon. Norman anak ko, balbaliw ka. Ayaw po, anak ko, di ka lamasyan kanyak nga inam. Shhh, tagdata nga bakit? Mangtad tumat lang, ito pala nga sermon. Siyakmat ngamin, api ngamin nga dumawatak pa lang. Di pala orayak nga edisyon, di pitakan at alibasag lat at mangalan. Dinalpas ko maita. Sa po ya. Bale, tadali magasod ko. Nabatog ko manong naimiti balay da anti. No, da tumang dato nga ikit ko nga kapsat ni nanang ket talaga nga biyangon. Ay, Norman. Lumabas ak pwede. Mabit man lang baraw. Alang sumorten ka pala ang tagsarita taman. Tangan nyo ang bagayo ko ma. Langin kumat ka pa nagsinong bat yumanin nga agina. Lumaw dawat ka ti kwarta. Haan. Binagbagaan na kaninanang mo. Ngore kumawalang tatumulong agdalos. Agdalos, uno agluto, uno anyaman ditang. Susapon ni antinaya, padpada ka lang agkapsat. Na sermonan na kalangarod sa itayan, sermonan nakpela. Balbalo ka na nako. Kasi ka nangig kong sa inam, di ka kadimaasyan kayong kuwana. Kasunod biglang agsakit. Ket matay, kasunod tupay tibiyag mo. Ayos, adda na panawan, di tatang mo nga bangkag, di mo maotsukayan, di ka mapamulaan. Di ka lamas siyang kininanang mo, nga gabgabyon, nga iso na ti babae, si ka kumatagsukay, ta iso takay tagmula nga duwa. Nakapaunig, tiniwalas ka na ito ng bigatan na yan. Manawang kayo nanti, excuse me. Baro, kagbalbaliw ka, nagagagat ka, nang ako may tultoy nagsadot. Norman, saan ka ko mga sadot? Po nato yung pakita, balapaging kantan eh. Naala akong tilogan ko manong naming a tricycle ka nagpaituludak iti eskwela da Lili. Nubiyak ni Lili, manong. Nanubiyak pa lang iti high school kami. Third year nan. Ay, itama na panangawis ko kong kuwana. Manay siguro mo dati 5 gasot nga mapami i-check-in. Mayat siguro itanda ito. Abi gusto nga panagururwaren iti estudyante manon nami para ka neta last hour iti aldaw. Hindi makita ko ni Lili. Lili! Ay, Norman. Gawit kan? Inak mga aldawon Anda pa yung pangmalam nga klase. Tagbuhit sila. Ano? Anda kwartam? Anda. Yung hanto umanayin Ito pangawisakan ka. Ita ito'y. Wala. Masadutak. Masadutak ka nga buhit sine. Baka masadutak ka pangal daw. Mahanda na mangal daw. Libre ka. Iti asadag nga karinderya manong name di eskwela dati na panami. Magustok dito today. Mas paksiw da. Yan. Nakat mo. Paksiw. Di ba tadubon? Puno ka, wala ta kami nalaklak ka. Ano? Budget meal. Nag-budget meal kami, manong naming nag-ordera kiti paksiyo. Nagpakondisyonak. Maalak na ito Paikid nga saanin ko na. Inagbayad ako manong nami, baka nga umanay na ito yung pag-check-in mi na. Ngayon naman ti kwarta. Ano?
Ay, na yun kurang yan eh. Tapapananta. Tagtsakin. Ano? Nukuha na pa yung klase. Lan. Amamang pa ibagbag kang ganito eh. So, umayat ka siguro itahan. Umayan. Nag-tricycle kami manong naming at imbagak nganyara sa as iti tricycle driver no sa dinut papanami. Insarek na ni compound ti may isang hotel manong. Uy. Norman. Apay. Basbasak pa lang. Kaya man ano. Presem. Titergir. Asidegdetan. Manong name saan haan nga nagked-ked niya Lili. Naalukoy kon manong name nga simrek kami timay sa kwarto. Dito na manong inaramid ko. Inaramid ko ti amin tapno. Mangig ko di kiti asog ka na ring-eng. Nalapsat ni Lili manong name. Kan patsik na talaga nga virgin. Aw mati sa bali nga boyfriend na no saan nga siya. Deta na, permi nga, linailok isuna, inaramid ko ti amin. Tapos di ka sakit mangig ko talaga, di kiti asog ka na ring-eng na. Siyempre, manong name nasaktan, inidamo, nga mapagapaman laang, tagalpasan manong name, nga nagaray, taring karigatak, tinang pisang ti talon ti langit. Si marunong ti asog ka na ring-eng na nang naro na manong nemi. Idi makadanon kami, nagsinabat kami manong nemi. Naggadan kami nga nagalimpatok iti ragsa. Na may mayat manen manong nemi para iti second round. Third round. Na fourth round ko pa manong. Kaya't ko mapa-extend ang iyong gawitan. Rumuartahan. Sige. Sa ulitin na. Sige. Hindi rumor kami manong ang kwarta na tuhin eh. Sakto tagpletin. Basta itulog na jay, idagas na jay balay, sa kanto agtaras jay balay yun. Na yun naman pangarta. Ano? Kanang pagkawatang. Awan doon, alamans ko na bigatin na. Katagin Sabado na ito, o ganat Biyernes. Alan na yun, duhot kan tuman, iba kang napukaw mo. Magpambar kan tumatang gintatang mo nga, nagkanakat kwarta. Hindi ito pokas taman. So, ulitin na. Kaya nga pagkarigan na, mailiw ka, kaya awang kwarta, bahala ka naman ng remedyo Si kamat, si katilalaki, si kagastos Yung naong kartak nga rin, no mailiw ka. Si katagastos. Diba? Apay namin nga sang kang nagbasa. Apay namin nga sang kang sapag trabaho. At naman tinanang ko, serbi na. Sadot ka ba't ngamin? Padpada talang, di ba? Sikat ng iba gawad lang ang mas. Sadot ka ang tumulong ti trabaho di balayo. At damat ni nanang. Estudyante akmet. Imbas nga tumulong nga kita. Ipambar ko lang ag-assignment, ipambar ko lang ag-review. Ganyan. Masadutak lang, masatut ko pre, di balay. So, nagbagay ta. Nagbagay nga niya. Nagbitbada na sa nasadot. Nasadot nga, basadot kag peso ang ubra. Kaya po manong name it at dainted kanyak ni Lili Akwarta. Iti ayan di kiti barakadak tinapanak manong name. Nagkit madamadang agkiinuman. Ay, Norman! Baka ko namin umasdot ka nga umayos ang awang ka. Nga madakamat. Nagkapukan sawat sa sentro. Mayat, buhay na sa kitangal daw pare. Abay. Ay, nai-hotel ko ni Lili. What? Naalamon? Ala? Nakuha mo? Opo. So, medyo kasapula kita ti kaldo. Agur talaga. Korta kita dito. No problem. Ba't na ta? Tanayunan ta.
kontribusyon mo dito yan. Celebrahan tayo man dito parang panakagunod mo ti amin din yung lili. Swerte ka pare, nagpintas. Virgin, ket talaga. Oray ko lang pinamimpat. Nagya! Kupat talo nga oras namimpat. Uy, pinagsasarunok ko na. Papayat man ti kondisyon mo. Nabarteka nga nagawid iti day tangarabi manon nemi. Di makadakas no hasta nga makainumak na sumangpet. Medyo agkaryaran. Rona no saan nga dagos nga may lukat ni nanang tiridaw. Ha? Ano ka tiridaw? Ha? Magbagayo nga sa dutak na kaya sabat tira masadot nga mangilukat tiridaw. Di mo, tanok sa tiridaw, rak-rakik na ito. May namit lang linuktan man. Baybayag ka mang lukat tiri daw. No, asawa ka man, tinungpatumpakan. Pawunay ka na nako. Napamoy impartek, kaya di limagasot. Ay saan ko yung impartek di limagasot. Napang ko in hotel, tagbalinto nga manugang yaw. Niya? Ada nobya mon? Hindi pa lang ananang. Gamit ala yung malam, awal na away, talay malam nga kwa. Naraman na ako. Ay na. Asin no. Maamuan yung tulat ha. Nagsikugan, dahil sangpit na, di ba kina dito balay. Estudyante. Third year college. Susapo. Kit numasikugamon nga agpay suparo. Kit sangpit na tibala, bagay na dito balay. Anong tungarat mo pasama kayo? Nakit, gasawa kami. Tatapang asawa mo. Nakit, agsapol ka kung kumatrabaho mo na anak ko. Nadikit deta at araramin din nagbarbartek. Uno saan, umay nagtulungan di bangkag. Adot nakatoyang iyang anak ko nga paset ti bangkag. Mani po di awanin ti amam sa aling nasuksukay. Amom anak ko, nutulungan nagngagwa. Mga sikaso ti bangkag, kata ato ti mulat nga manateng, sumaya ti biyag ta. Ayun, susapo. Makayam nga ta. Ili umay aggabyon, agbareta, agpala. Idin to ta mangkay kailat arubayan kat di mo pa maaramid. Dahil po ta sadot ka ba? Nanang, balbalagan ka. Nabarte ka, kahit nukas na ibagbagam kanyak, baka malipatang ka nga nanang ko. Ha? Na, sartinggan, nga gununin. Tayo nakmaturugan. Awang gayam, damakan. Nga kita na. At ati kamot mabalin nga hang itadanan ako. Mamon. Sugak ka nagpulpulutan. Masaduta ka mga nin. Pati pandangan anak ko kasadot mo. Nagsaw ko pa rin kangkan. Sige, maturugan. Nanang, abay, api nga nyo nga ni-plug magidag, api nga wanti up dati papag ko. Ha? Umayuman yung kranin da ko. Kasadot mo pa yun anak ko, timang plaster tapagid daam. Intunukan, baka kasadot mo pa yun, timapan umisbukalatan. Kabawak dito yung tao na kada pasensya kino ka na maisbuak dito ulas ka na daduma pa dito yun agad pasensya kayo no di mo masadot ka pa yan ng mga plaster tapagdaman ako bahala kan inakunit silad ko tamatulog ako oh my God hindi na ko nakit bahala kan ba't sa tapagkat igitak na takas to. Up, tikatre. Turo nga, partegak, masaduta ko. Patipungan, jakayat nga alaan, masaduta ka mang gawat, itipungan. Maturo ka kla takas to. Kabigatan na manunemi manen, kas manen. Bagbaga anak manen ni nanang. Anak, mangwat-wat-wat kumit, ne,
Kada dyan, oray ti kaya man latag lawlaw Amagwatwatan ta bagi maditi tao nga sa ngaglengit anak ko. Glengit ak tumatamdo. Natuog basketball. Ana, yung tinisayset anak ko no pakairanutam ti paglengitam. Agkay ka man basit. Daan na naman eh. Kisar ka ganyan, naman tayo da. Mabigat tayo. Ulat kaldo. Apo, ninanang ko na ya. Kastoy man ka. Amo man na parta kag traveso nga. Lotuan na kastoy. Magustok man dito eh. Dahita, iti ipakpakaldok ka rin tatang mo. No kastang medyo masubra na tuminom. Na digwan nga itlog tinitip nga manok. Na ikantilaya. Kalkaldo ti digo ti manok. Ano kasta? Oo. Ure may masutiin ano kas kata kayo nga naiwas luto. No? Kabayatan namang mga kami manong nemi irananawan latante bang mang sermon kanya. Anak, mga asim ka di tagubrakan. Ito mga anak, kasunod pa nagubrak ko mga anak. Kahit ko sawen, sumapol kan ti trabaho. Haya? Yan ako mga tinamnamayin yung trabaho ti kas kanya. Alaman? Una tadi kamot kami nagbasa. May santo ko mga pingatawan, agradura ka kuman anak ko. Tanong nagradura ka kuman ti college, di makasapol ka na Pimpinas nga trabaho. Di mo nga kaya tagbangkag. Di nagbasa ka kumangarot, takabailang ka matapagbasahin. Yung sa nga bali, ang pinaladaw, kahit mo ka di anak, ito naman yung umay pa naglulukat ti klase ka nagbasa kanto. Lakaya ko nanang. Haan manulatawin mo sa kanto kalpasan tupat nga tawan, manulatawin mo. Ubing ka pa ay. Sadutak. Sadut mo, nagbasa. Sadut ko amin. Pati pandangan, radom, masadutak. Ulay ka nanak ko. Anang orot sa ribita bagi, nga nakanaknak kila bagi, macho. Ito ti kurso na ito ti babae nanang. Macho pambagi. Imnuam mo dyan babae nga sadut ka kaya't nakakata? O bakit nga saan nga kaya't nakbat ni Lili? Nga po tagpatpata kaysa nga sadot siguro. Nanang met. Di ko disdisturbon ti panangan ko. Baka mapukaw ti ganas ko ang mga kasta sa sao, sumardang kan. Naulit pa'y na minsan namin duwa manunemi iti pa nagkanaig mi kenilili. Agpay sumano, numailiw. Isun tinaggastos, kaya't nalang maramanan di kiti arakop ko ken agek ko. Kaya't nalang maramantis taltupe nga romansa man. Aging nga ti may sangal daw manunemi, medyo bitinak ngay minum. O mat ngamin yan, tigatang di kita'y parkadat. Di mat kahit agpautang di pag-inuman mi. Di mat tayo nagdudubalay, kahit kung tumawat kininanang uno saan kita, mga alat ti kwartana. Hindi ta, anda kadwa ni nanang. Nang, sino ta kadwa yung sa... Ha? Lili? Siya kang peso. Norman. Abay dakat ti balay. Abay nga dakat ti balay kunak. Ninanang ti simungbat. May dito yung balay nga awit na di kita arwaten na. Tapi nagtalaw ka nun, di kita naganak kang kuwana. Tamasikog. Buntis kan? Uy. Ni mamo ni tatang nga nagduldulo o ak. Sa inakok na mismo nga masikuga. Tapos makita mo, nadabala lang matarupak manang tungpa na kanya. No saan inanawan ni nanang baka no, kakaasyak tinamayan na. So pinagtalaw dak. O mat sa bali nga pamanak, ano, saan nga dito eh. Tapos si kamar nga rin ti ama, ti anak ko. Nagkita mayat Mayat. Oraan niya nga orasan, no magagata. Di ba? Nanang mayat. Anat mayat anak ko.
nakasagana ka din ng asawa. Kat, nagkasar kami na. Adagastusan para ti pa nagkasaryo. Kat, nakabala ti mga mo, nakagayam di inak. Kaya po, sa dinutayan ti utek mo, Norman anak. Ay, nanangaro ti kayo, Tiyo. Pagdalawan nyo ni Lili, apo ko yun ti adati tiyan na. Di kayo maragsakan, tadapo ko yun. Inawat ko ni Lili. Kapaturong bengunay. Barbarin ko na kanak. No dahito yan ti pamaram. Nagpalpalik. Kaya sa man. Alangan mat nga siyak ti mang biyag kada kayo, kada asawa mo, adantun putot mo. Inanang mat. Kaya siyempre, nanang kayo. At pagpatinggahan ti amin nga obligasyon anak ko. Data ko mat panunutin. Sige. Agyan ito ni Lili. Tani nga ron. Ngem, yornungan nyo ti panagkasaryo. Ti gastusin nyo ti panagkasar. Taori simple lang. Adala tagastusin. Saan nga gapukan niya. Ken, gaputaddan asawam. Masapol nga iremedium. Iti ipakam ken kuana. Ken ipakam mo tabagim. Inaanang mat. Nasarbi ng rugata kayo. Talaga ka di ka ti utek mo anak ko. Di mo ka di among sanguan ti obligasyon mo. Tsaka mo, no imalalaam. Saan ba takastati? Kinalaglag ka na kinasadot dadi amam. Nagagat dadi amam. Nautag. So tsaka mo no sinot imalaam. Baga siya kunak angim sa anak ba't nga sa daot. Karede nga rabii, manong name siyempre, nagkaida kami na simang patgaya man manong name ni Lili. Ngayon sarding nang tinagbasa at anang aron. Nandan kamla nagpatnag manong name nga nagplay. Ore ko nang to ni, gusto na, maturog ta. Kaiso na nga, bakit amin nga oras, gusto na. Sige, Roden, hustunan. Hustunan tun kalpasan deta ako na. Nung naglaing kantumat ngamin, Norman. Gapo manong name iti data, aldawan, hindi bumangon kami. Kanang, matinanang mo. Kan, kakitahan na dan naluto. Nagidasar ka. Sika na. Sika na. Sika na. Sika di babae. Apay no babae. Siya. Sika na. Serbi ka kanya. Lahat. Hindi adan ni nanay. Nang. Anak ko. Nanado kayo nagreeng. Napuyatan kami. Tinan obrayo nga napuyatan. Nanang mo yun. Nakim imas. Ya po ya. Nang. Inasaran na kami man. Ana, inasaran na kami man, tamangan kami. Siyak pa, siyak tinagluto, siyak pati mangidasar ti kanin nyo. Ano, serbi na nga rin. Siya, Lili. Ano, sikat mo nang gidasar. Sulitak. Manugak, binanugnak, anak yun, rabiin. Tanya ta kayo, Diyos, nagtagidasar kanin nyo. Nanang, diyan ka buka ko asta. Baka panawan nak ni Lili. Di pumanaw. Uray na kayo nga doon, pumanaw kayo. Sayo. Biyak. Ninanan mo ito. Agdrama kagang angaw. Abi ko mapapanawan dakit anak dak. Isabi nga asawa ko, tadanto apo ko yo. Papanawan dak. Ana. Hindi makapangan kami manong nemi. Nagsubli ni Lili iti silen. Napanangalat arwatan na tamagdigos. Simmarunuak ba't nga nagdigos. Sakam simbrek iti silad mi nga doa. Alamanin. Ano?
Di pa gamon manong name ito manakraad di kiti pinggan. Ano na siya? Inanang mo siya na siya. Gibubong sabat eh. Hala po na kayo, meten! Patikin nakanan nyo, di pa ininurnos na panininawan! Apa na meten, di ka sasaan, di ka sugabiyag na yan, Diyos ko. Matayak lang kumaan. Bahala kayo ni biyag yun. Ay, apo. Si Kamin, kung nakanyak ni Lily. Apay ko siyak. Sikat na udi. Sikat ko makit. Nagumong ka na gitya. Pinunasam labisan. Naginaw ka kumang. Siyak. Naginaw. Nagsusuka po. Sikat na babae. Kapag gininaw di balay mi. Tukit di. Detan. Kaumat pa. Ungot nga nanang mo. Naungot nga nanang mo. Manong name kalpasan nga nakainaw ni nanang tsak manam mo noon simro keng kuwan. Inahala na nagitarwatan na. Kalpasan na ka. Nanang papanan nyo. Bakala kayo di biyagyo. Nanang, hanggang ako kasta. Papanan nyo. Talawakon. Di yumat kayat nga kayo tagtalaw. Isosya kon tagtalaw. Nanang, di agang ang wakasta, agang ang anak ko. Nagtalaw kayo, sino pangarti? Sino pangarti? Tita kayo. Nanang, nagsubli ka duman lang ah. Nanang, nagsubli ka duman. Nanang! Gabutawan ni nanangan manong name. Nun oray mi baka agang angaw lang ko na. Nikat mamalaman, mabisina ko. Awang pa naluto. Uri sakit mabisina ko. Mandit mabisin nga masikog. Kabas nagluto na. Nga, siya. Sino ko mga ron? Nga sa pulin na nang mo ata, pasubliem. Nabang ko sinapsapol man. Di lang kita ni nanang ko. Diyan, nagpakasjay. Naglugan di tricycle, diyan ka mo, napanan na. Apa ya? Kahit awang nga rutin iso na. Kahit mawawana kat awanan. Napanak yan danti. Ano? Anti. Ay, si gagayam. Norman bala, marok. Pai? Wala dito ni nanang? Oo man. Apa ya? Awalan na po yuta. Nabisin ba niya ay nililikit, masikog. Kadi ka magluto. Oo, nga rin na nga nagluto eh. Kadi yung magluto. Di ay asawa, di na magluto. May babae. Kanaman no, da kaninta, anti. Alawan, kang kamarok. Kang ka. Nay, pagisunay. O mo na nga tawad na kaninyo retan. Ito nung naman, makapangan kayo, umayag to padasan ka man na pagbagaan anak ko, ha? Antimot. Pwede mo kahit mapagbagaan. Awan din nanang mo. Ako na. Baka saan nga gawid. Dikat kahit nga sawain, awan ng sermon. Madakay mo't nga may magsermon kanya. Tapos ko na. Inikang katikanin nyo, ha? Oray umay kan tumanin dumawat. Awan doon tumaitod ko ka. Basta pag gustuhan kayo ta. Alam, kayo mga rin. Bakit matitiyo yung mabisinan nga masikog. Hindi makapangan kami manong. Timak na rin ni Lily. Napamanin ti kwarto. Lily! Nagpalpa dito kwarto. Ka, sikat babae. Sikat agumong, sikat aginaw. Oh! Sus! Masikog ka. Matitip. Agtrabaho ang masikog. Baka margreg. Di mo kahit aginaw?
Sikan. Sikat ti babae, sikat aginaw. Sikan. Sadot. Na? Nanta ko na? Sadot ka ko na. Nagpadpadat nga sadot. Uri sika. Talagang awanin ni nanang mo. Kaya siya agdalos dito, mambara akong pato. Kahit nga siya tagluto. Siya, bahala ka. No, sa mga rami din neta, siya arami, napimpilas lang, nagawit. Ano? Nagawit ka di balayo? Di naman linaksid na ka na yan. Papanak to, pakawanan, barbarang maawat nagpay. Kapilitan manong siya, tinang ginaw. Sladyak pakit amo, taginaw. Sano ya? Ay, Lili. Abay. Already, siya taginaw, suro na kung ano kasano. Nagkitkisnawa, ma. Saan data na eh. Pagsad sabon. Sabonam data. Kalpasan na. Gusto, pang ugas mo. Gustoy? Kasta. Sa mutbuksawan. Amo na yung kasgasarit na tanawom. Kada, nanginat bil. Hanggang nakapulta ang bulyong na dadong mag-control lang. Hanggang magkastaran. Sa hap ng. Nada, ustunan. Kasta ka dalo mga talaga. Nalaparuyo ta, masamon to ipaklab. Kasta, siga kayo ti makamuti kasi ka man gawin eh. Nala, siga gindi, suro ka lang. Hindi umay ni Auntie Manunemi. Among urkuranan ako tao may kabagbagaan. Auntie. No napnapanan ni nanang mo, tiyakan mo. Ngayon pag-check anak ko. Hangag sublin na dyan. Posible mo may turan na kami nga baybayan latan. Dakkel ka, Norman. Dakkel ka. No, dapat na bagasyo ita. Siguradong maibusan kayo. No, daman mabalim mo nga, lutwen dita nga sidaan. No, di kayo masadot nga gluto. Maibus na ita. Di kita kindi manok ni nanang mo. Siya, baka ano may iniinutam nga. Sutsit sidaan nyo. Baka masadot ka, baka hindi mo pa amok party. Tsak lagi na amok party na, auntie. O, patiliwak sa ako pa party. Agluto nga rod, titinula. Ay, diyan ka mo, di. Kasano kay nga nga biyag kita. Kinawanin na nanang mo. Sa doon namin, nanang niya. Imposible na dyan, sangang tumatagawid. Hindi lamas siyang kanya kon. Hindi na nga tapanunutan. Kasano nga mga di anak ko. Di manugang ko. Dapat apuhok si tiyan na. Di damat among agluto. No, di damat masadot damat nga kwa. Di na nga tapanunutan di kasta. Mabali na panunutan na. Ket si kang art parok. No awanin ni nanang mo, di mo panunutan. Ngagbiag ka. Nga kabailan yung agasawa. Iti mang biyag ti bagbagiyo. Ipatuloy yung tan nga bisbisinan kayo. Nga matmatay ka di bisin. Norman, anugutem nga sadot ka. Agraman det asawam. Asawam ko naklatan ori ang kapay nagkasal. Agpadpada kayo nga sadot. Sapay ko maanak ko. Tama amirisyo. Nga ti aramid nga sadot. Ket saan ngagbiag. Saan ka ngagbiag. Matmatay kayo nga sadot. No saan ka ngagbalbaliw. No saan yung aramiden ti amin. Nga mangusar ta utek yo. Ken tabagiyo. Matay kayo. Sige, dito lang ti may bagak. No may kayak patulong kanyak, awan ti may tulong ko. Tulungan nyo tabagiyo. Agap-apa kami Manunemi kinilili kapag pinatudun kami. No sa sino ti mga ramit ti kastoy ken mga ramit ti kas dyan. Manunemi.
Kapilitan to, nasyak tumat ti mga ramin. Ag sinublat ta ko na. Pati siyak manon nemi. Nang runa kang kuana kat dinapay amog luto. Makusel. Tunokan, makpaksat na. Nagluto kang titlog. Pati agprito titlog. Manon nemi. Buisit kat kastoy. Buisit. Ano man na buisit ka magpagam. Ano serving mo babae? Hindi mo muat amog luto ka ayam. Di ka magubra. Kasi ka nga mom. Una lalaki ak. Uri lalaki no talaga mom. Masapol nga mom. Kasi ka nga babait kinataom. Apa yang nga nagsusuro. Nag-apa kami manong. Naglinlinayat kami. Hindi maibusan manong name iti pagbagasan. Pag-alanta nga rin itan. Hindi nga umutang ginanti ma. Umutang. Pangalak nga rin iti pagbayad ko no. Umutang nga. Sus. Pangalakad tan. Wala. Napahanak ka rin iti barakadak. Pare Norman. Nakabaybayag nga saan ka nagparang. Hindi si mga sinangpatan na kan ni Lili. Hindi ka matrumrumuaran. Pero may nga manmonsum sa lata. Ore al daw at ipam mo. Kaya sunan nga saan nagkastusan pare. Hanayot hotelen. Insang pwede nilili ti pagkinay dyan. Balay da. Isapol naman ay alsong na. Tapos di kastagat dya alu nakasagaan ng hagbayo. O mat inuman nyo. Kaya inuore na ka nga ron. Tapos no sikat pumaala. Awang nga ron. Pimanaw ni nanang. Pulos, may gamakon kawarta. Kaya mo ti kwarta. Kaya sino ko matsang sapol ti kwarta. Kaya dun samat manok yung pare. Di ente agtiliw, ente ilako. Nagkapsot ti otek mo. Amok na itang masulitak agtiliw. Kaya nakit, pati agtiliw kasulit mo. Da teknik na daw, may kakardan no. Kaya mo agtiliw ti manok yun. Kinurkuram mi kiti manok manong nemi alisto kiti kakadua ka nagtiliw umuda inaramid ta nangarad at panaka ato reto ako arta nila ako tayo kamsat ya kurka siyak tuman lamang yung gumagat ta manok mi neto na kami tinagtiliw pagilakwan na nga ita kado tita dato umuna nga balay sa paglakwan tayo na duma ni Auntie Susan manong daking balay. Apo! Gumatang kayo di manok, apo! Nalakalay, apo! Kuna na kayo barkada. Inlokat ni Auntie Tirida. Oh, Norman. Ano di kita? Ila ko nga manok. Auntie. Nangalanit manok. Isa din ako mabay Auntie no saan nga di manok ni nanang. Tapat siyam ka din nga manok na amin neta? Kita, nagkurkur kami nga siya tumasadag di. Ay, manok ko na daduma! Niya tagririn. Palusot yung na kita! Palusot ang manok pinita at duma! Hamot nga amin nga umasdig na balayong nga manok ni nanang mo. Nalala palusot yung manok ko pinita kita! Isang manok sa alan! Pagskod na kita manok loko, di kayo magtarakin at manok yun. Kinta kayo, tagano kaya at apin at takin to'y. Baragada minurman data. Kung nanagad at manok ni nanang na, iso nga kasdiay. Payo Norman, di mo malasin di manok ni nanang mo. Dagat pagilasinan, tata. Kaya, wen. Haman nga manok na kita. Leo, ibatan nyo na kita. Hanyo, ibatan nyo amin. Palusotan nyo amin na kita. Manok ko na kita. Nagtungpal kami manong at damat bala daw tilakay. Nagtaltalawan na kita barkadak. Nabati ako. Nakakit dinaya anak ko, Norman. Hindi. Ana, agarimedyo ka ti kwarta. Halagib mo, tiliwan ti manok. Manok ni nanang mo. Gusto di ko na nitatapuldo. Nitatam nga puldo. Haan nga amin nga umasdig nga ano kasta kurkuram kat manok yun. Kaya ori manok yun. Saan nga rumpeng? Paglalakam latan na kita manok na nagbambanong nga ti inam. Wanti isaang minanti. Nawan isaang yung kagrimedyo ka. O, pulos kwarta kanti. Kahit mo timadaan ti kwarta.
So nga nga nagtiliwak ti manok, tailako ko matap na kwarta. Si chairman tinapasama. Trabaho ka. Ano matrabaho ka, anti? Kahit mo nagtrabaho na, kahit ko, anti. Sumrek ka ti construction. Kahit mo, ibagak kini kumpadre. Alain na kang alain. Basta lakid di, talagang kayat mo. Saan nga nga narigat, anti? Amin nga trabaho kit narigat. Ngam no amom nga ipatig ti trabaho, saan ka marigatan? Gandak pa makarot palat ko, anti. Isaang mi? Okay. Natukit utang ang bayadam to. Ikang ka ti bagasyo. Kanin nyo, king ka iti makalawas. Tayin doon kalpasan ti makalawas, kadag sweldo ka iti construction ng magtrabaho. Bayadam to. Kan gumatang kan tumatin ti bagas. Nga para kada kayo. Sumarsaro no. Talaga nga di nga nangagsubli ni nanangin. Nangagsubli na dyan. Binaybayan na kayo. Narabin na tigas dyan. Tapno amoyo trabaho. Tapno may kat tikin sa dutyo. Manong nemi gaputa talaga nga awanen ti maaramidan mi. Nagtulag kami ti asawa. Lili? Agtinulong ta. Nagtulag ta. No saan ka man nga nagtatrabaho di balay di. Agtrabaho kay tan. Ta. Simina kang urot katakwadan. Awan kaduatan. Talagang hanang nagawid din hanang. Madidi amin. Sikang amin. Napi nga sa kami. Sinikugan na. Kano ko man sa anak ko mga sinikugan. Nagbasbasak ko maita. Kat sigurado agreduarak ko ma. Alak, nalpasan na kastoy. Nagayatan naman ka doa. So, agtrabaho ta nga doa, ha? Makamukha agtrabaho dito, nagtibalay, agdalos, agluto, aglaba, nagatumuran ta. Tinulong ta, aglaba. Sige, tulungan ka. Gamit yung Lunes, inaktog trabaho. Irinabimat lang agawid ak. Asid ka naman lang ito pagtrabaho, mami. Paalam nga rin ti kwarta, papletem. Pagplete-pletem. Ken, usa rin ta, hanggang sweldo ha. Pinotang anak ni auntie. Yung bayadak tumadlang sweldo ha. Manusam nga tag, trabaho at construction. Kapilitan na na. Tanang nga rin. Mukla ko makakastoy. Dayo ko mang intay-tayak kang katikwa. Napi mat kami na. Nag-imas mat kami. Handa nga masadot. Nag-romansa. Di ba? Yung masadot nga gubra. Nag-anas mo kita? Sige. Agtulag ta na yung baga. Tatlong biyag ta. Saan ta na pag naman ni nanangin? Talagang awan ni nanangin. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi numampay masursuron ni Lili nga mawan maramidan. Mayat man nunusaan masapon nagtrabaho mano. Dalos, ito nagtibalay, iti aglawlaw, at nukasta nga panawa ko, namapanak aggubran, makamuiso na sang patak tulakid. Manong nemi nagdagkalakawa. No, rapsag tag sa manong nemi tsak pa amot agagam ti palang. Ay, sir, pagkatawa ka, sir. Pati agagam ti pala barok, di mo pa amot. Kastoy, buyaem o. Kasta pala. Suro yuan. Sumrek, ito construction, sir. Di na ba't amo? Tabok nga ron. Hindi ko mapailang amin ang nagsurusuro ka. Lala, anong sama? Nakarod. Anong nemi? Namabanbano ka, gling etak, tapunas. Nagtugawak matbugkawan da. Hoy! Tugtugaw ka! Nagubra ka!
Nabanog nga ro, apa nabanog ang ginanakan to na malpas ti oras. Dito ko manang tibukpukaw kata sa sermon. Kasla, namalmalo ti bagbagik manong nemi ti dayta nga nagmalmalam ket kaslasaan ako nga makabangon ti kabigatan na. Huy, bumangon ka, di ka pa nagubra? Nagbatip sakit bagbagik. Kitlog sarting ka. Baka tumangalak ang kan. Alan, pilitam. Kayam deta. Kayam. Di ba? Kaya ta nga duwa. Umati, sa maling aramidan tanong siya nga. Pagbiaganda. Alan, kaya. Man ka ba? Kayam. Dapat talaga nga masapul ko nak manong nemi. Simbre ka Martes pa lang man. Anak ko Norman. Kuwasan. Apupurman. Ang sakit bagbagik. Nablaaw ka. Natakit, ipakalan sa mga panungus osar na pigsam. Naservit ti taktakyag mo nga malalaki. Lupoy ka mat. Kung namlano, matyo ka, lupoy mo ti bagim. At hang ka na rawam tinadagsayin nga trabaho. Sadut ka nga talaga. So nga detap maalalam. Hala, trabaho. Maruam kang tumatlang data. Mayat tumatlang. La, sige. Talo nga aldaw manong nemi nagsakit ti bagbagik. Ngayon masapul nga trabaho ang. Tsak pa yan masaho manong nemi ti dumakap. Mailaw ha, Norman. Ati, sakit ti bagbagik ka talaga. Mailiwak. Nga bahali. Hindi mo kaya. Hindi saklatan. Ala? Saklatan. Huy. Saklatan. Loko dito nga babae na yan. Muna banbanugak. Sakit bagbagik. Manangarot ka na Mayat. Makalawas manong nemi. Di pa nagsuswelduanin. Norman, sweldo. Basit mo gamos. Basit at sikat kababaan nga at sikat tipyon. Naglalaing kanto, at untut amomon, dakol to ba't ti sweldo mo? Ngayon din na piyala data, ngayon ti pulos nga awan. Nagbanbanugam data, amom nga salamat matan. Bayagin salak iminom ti arak. Ayawan, makadadahil ti salon na ti arak. Yung gabuta ka susweldo, medyo mangsit ka matangan. Saan nga rin abi? Nagtarusak manong nemi ti ayan danti. Hindi. Ay, normal na ako. Sabado, nagsweldo Mano ti utang ko. Alahan mo pa ila pang panunutin. Kaya? Itad mo dahil swaldong kinibagat mo, sursurungan at budget. Panagbabayadan ti kuryente, kamuta, itabigat nga may na grade. Danom. Asadag kayo ti pagsakduhan, iliglikan yun ti ko, mangusar iti gripo yun. Tipid kayo. Napitas pa pagwatwatan ti mapansumakdo dita bomba. Tadamat bomba nga talaudan nyo kapag lablaban ni nanang mo ini. Kaya naglaban ni bakit mo? Ibaga mong diyan na bomba't paglaban na tapno makainot kayo. Aginunot kayo, ag-ekonomiya kayo. Nangrunakit na Saan sa pa yung napatpa-check up ni bakit mo? Kung nagpeso, masapol nagpa-check up. Wala, bagam to buong mundo. Kamto kwarta na, papacheck up na. Hamo pala pampanunutan yung utang mo. Basta i-budget ulit sa soldo. Di makalawas. Basta nga orte yung bagak manong nemi. Kanilili. Mano bilti kuryente. Dito ni milasing ko na bilti danom. Dita. Bagmata sa mga pala inalan ni antim ti utang. Gatang kot bagas. Tapos kadot makalawas nga kanenta. Si Daan nga rod,
tumili ka na ti manok takwa. Susurungan ta tagparti. Sige. Agtilaw ta ka rin ti manok. Kurkur ta mo ti bigat. Pasti tirabiin mo agad na kurkur ta. Iniinutan ta kasi dain. Ano pangluto ta? Amok. Nasursurok ini. Sige. Kabigatan ng harot manon nimi na panagmarket ti asawa. Kimatang kada iti awan nga nasken nga magatan. Nagrama mo ti bagas. Nakatiliwak mo ti talo nga manok manon nimi kit sinusurwan mi nga pinarti. Kinat katawaan na kami anti. Ayan nako. Patag party ti manok diyo apayam mo. Ayan na, sakman, buyahan nyo isuro kayo, buyahan nyo, tapnoan mo yung ton. Pati agdut-dut, diyo pa kaya. Kasanot pang ralangkay. Dito, yun na yun. Sa musip apo na kasta. Sa munto iruwar kita kwa. Laman na. Etoy, ba't ko lang na toy. Katam dyan naggan na. Dalusam nga na yung bag, di ba't ko lang. Ito'y bagis, may belang. Kasanot mang tupak-tupak. Sinam dahil di payak kanila kwa. Lupo. Basta. Patandaan nyo mala din ang ramin ko. Kuha nanti. Kat mga muktum tag party, magagatak tumant lang agtiliw. Kitain nyo mga no, makatiliw kayo kiti saan nyo nga manok. Makabulan manong na himi nga nagtrabaho sa construction. Saan akong marigatan. Nayatsatan ti bagi. Himay na auntie. Anak, kumusta kayo? Nabaga man lang patpa-check up si Kalili. Nanti. Amo yung nagtrabaho? Saan kayo nga sadot? Nakasasadot nga ron, auntie. Yung maumot sa bali. Yan. Yung baga taon sa bali. Tapos dumapilitan kayo. Hanin nga mako nga sadot kayo. Dagkubra kayo maten. Kung kaya, Norman, auntie, nagasaysayang anak ko na dabanggag yun. Madikan ho ka. Pagbigayan na tapagpunan. Yun yung kitikaso nanti. Patraktor ta. Sa tamulaan. Diyan matamog mo lanti. Isuro ka. Isuro kayo. Adamat siguro gaman nyo kwarta. Ngayon nahin nyo na ito ko. Gastusan tayo. Pagpatraktor, pagpaurit, ken maigatang iti may mula. Mulante amin iti tabangutong. Tabangutong anti. Numamulaan data nalawa bang kagyo. Nga iso ti pangted ni nanang yun nanang mo nga mulmulaan nga gab-gab yun. Ket mamulaan namin may sa klase. Agad takila ti makwartaan na da. May nayon pa iti ko masap sa pula makas construction worker. Kanang runa ket ne masangwanan ti panaganak ni baka mo. Gumagatang ka madla dir sa doktor ken ka vitaminam. Dili. Unan ti. O sige. Agtulag ta. Partraktor ta reta bangkang kyo sa tay paurit sa tay mulaan. Suro kayo no kasun agmula ti taba. Mulaan tayo ito into no may nga Domingo. Sikante. Muto yata kwartayo ta na yunan tayo. Mano tayo masapulad. Basta ano nanda kwanta kwartayo. 2,000 anting. Sige, 2,000. Kalpasan ti makalawas manunimi minula amin nga peso. Buyanda ka, tatuladen dak mga tigaramidek. Basi-basit lang anyo puspuskulan. Kaya basta, nagsusuro kayo anak ko. Okay? Kaya okay? Okay, lipasan na ito. Sa atin ito pamuriskyan. Yan. Basta, nanos.
Yung ito apitin tayo ito, tayo, mula tayo, ay, sus, ubis-isam kayo ito. Intultuloy ko tinagtrabaho ti construction, mano. Ay ka, mano, nemi, nga di agtubon, timula mi, apo ko umis-isam, tarakapimpinas, ti panagtubo na. Lalo iti tumakkel da. Iti ta, ayaban nagnanti. Apa yanti? Mabali na pasuyatan ng barok. At no, nga, agpiyas na digiti peste. Tsaka magpasuyot anti. Huwag ka, suro ka. Tulungan na. Suro naman, namin no kasunod pa nagtempla. Alangan ba nga siyak, timang magkat at pagpasuyot at spray. Magkatem. Makakita ka ba siguro? Gusto ka din, ti. Apo na tagset. Nalagang tagset. O, kalpasan na data. Ay na, testing eh. Mayat. Mayat po ba? Okay, mapamupusoy ta na. Talua karga siguro. Saan mo pat? Nalawa. Namindua ka man nagpasuyot. Manong nemi. Ilikuhan tag-harvest kami. Nako. Shush, pati pa nagpuras. Di mo pa amo. Ahoy, saan ka nagpuras? Madadahalan ako. Awan sunot na ano kasta pa nagiburos mo kasta. Kasta mat nagkerker. Ang nakasaganan nga lopasing ang pagkerker. Kasta ka dalakkel. Ita, umayan di kita umayang gatang. Mano presyo nanti. Lasatun di baka mo. Umuna nga harvest. Umuna nga harvest naglakwan mi mano. Mapatil muna. Umuna pa ng harvest na ito, bro. Ikatam tita natin ko, itad mo kanyak nga 2,000. And then, agkamano anti. Kat kapo tadagayo, kat talo tayo, di gudwa mo. Gudwa? Para tinagalata gudwa na. Kahit datat sobra na, dudwa na. Pagkatluam, tapos na magbibingayan tayo. Baka basit lang para kata kayo, auntie. Aduan na para kata kami, award ba? Basit lang ganyan. Insuro kayo lang, di ba? Ito may suro kayo, na kayo matinagtrabaho. Han? Maraming ganyan natin ugugak, nang isuro ka na kayo. O, mayat. Mayat, auntie. Ornongan nyo, ibang kuyo, mga ray account yun di bangko. Kat sumaruno, ito nabigat pasuyo tam to. Para ito may kaduan tong panagbunga na. Panang buras tayo kada kita, baribanban nga bunga na. Mayat kaya man ti. Kat nagagat ka agad agbiag ka. Han, Lili. Hunan ti. Nagagagat kayo. Tapno saan da kayo nga awagan nga dagiti sadot. Ori sa anak sa nga gubran di construction nanti. Nagubra kamit lang tasama takang kanayon nga dakayin da bangkag. No tibigat, exercise mo ti mapan mangkita. Mangguabot ka dagitay mabali mo gabutan nga root. No gapu ka ti construction, mabali mo at mapan flashlightan nga kitaan na bisitaan. Kaya kitay manok, di nanang yo. Kitay nagpisa, masapol nga muyo, nagpakan nga dagiti pik. Amumun nanti, good. Dagiti itlog, gagakas kayo. Ano tayo si daan, no, ilako yo. Hindi ko ang tagpas ngayon ti asawak manong nemi. Basta nung araw dun, no, mamagkag trabaho, kat takdakam lang ka ni baby. Ay, ba ni nanang mo Mabandan tong pakawon ka dakwata, barbaring no, awatan datan. No makita nanto ti apo ko da, ni Junior. Junior, madi, ape madi, naloko ka no ti Junior. Depende Mani po dito ospital, manon naming nagpasngayan ti asawak, hindi agawit kam dito balay. Ni, nadulos man ti rabayan. Hindi makitak manon naming no sinut at ti kusina. Nanang? Ay, anak ko. Ay, baik ba na po ko? Nanang?
Wen, nadakon. Ang nga mabaling nga awat ti kadwa ni Lili nga mga mang tagibi iti apo ko. Ay, ana mabalin ti aglaba, gabota kaan anak na. Iso nga siya ti aglaba. Ang gapan nyo, hindi talasi dahil. Anak, ba't na yung madayo ka? Exact ang bilibili nga bagbagakin antim no anyat aramidan na, nga aramidan nyo. Nalag kasangit mo. Hangkat samatan nga sadot, mangit ka. Ana, amo yung tagubra, amo yung tirigat, saan kayo nga sadot? Sana nang sanin. Nakita, wala kapilitan ng kastatan eh. Nung makaurnong kayo ton, paggadanan yung ton, kasar kin bunyag. Yung kayo tumagta nagpakawang ka na kita ko ha, naganak yung kalili, tabarbaring numaawat na kan. Makaawat na kayon. Sumutiran tami na nang. Alalala. Ayan, narigat aya, tiawan adal na. Narigat aya, tiawan tinapitas sa trabaho na. Ayan, data, nga experience yung anak ko. Kita, istoryaan nyo tumat ka na kita anak yun. Saan nyo nga pagbalinan nga sa dotto di kita anak yun, ha? Isuro idang agtrabaho. Ken, no saan kayo man nakapaggraduar iti kolehyo, dagiti ito anak yun at paggraduarin nyo. Uwan na nang ikarimi. Hanggang una yung karaktado, talo, manayin. Uwan na nang. Ginagurunong kayo atap no, agkasar kay tumatlain. Fast forward, manong nami, nagkasar kami, kinilili, ket saan kami nga nagbalinan nga sadot. Talo di kiti anak mi manong. Ket inkarimi di bagimi, saan minto nga ipatulad ka di kiti anak mi, di kinasadot mi. Masapul nga nagagat di kiti anak mi, nang runa, ngagbalindan to nga nagagat, ngagbasa. Ket inkarimi nga kasawa, taores ang kami mga nagraduar nga agpadbadat kolehyo, ngem di kita anak meeting kam to paggraduaran. Palubos ti Apo. Intultuloy ko manong nemi ti nang sukay ti bangkag, nang awatak pa yun, tinayon ti bangkag, manipod iti amukon manong nemi no kasano, itagmula, tamaragragsakan kalonay kahit mag-harvest kan permi, makaigam kan ti kwarta. Pasaramat lahat na sumurot ti construction manong. Tado matan ti amok, nagbalinak matan nga mason. Kayak matan manong nemi ti agpalitada, ag tiles kanda dumapa. Dahito nga rod, manong nemi, ti pakasarita, siyak kanda kami, iti asawak nga nagbalin nga sadot, ini. Matigayam tagbalin nga sadot, manong. So nga sapay ko ma, na nakaibati ak, iti adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya. Thank you manong tilaing mo anang ibasa. Toy ang ardagyaman nga paghaya mo, Norman. Norman, thank you man. Tingka buray dato pagkasaritaam. Saan ka nagbain nga nang ibaga? Nga idikat sadot ka? Agrama mo ti asawam mo nagbaling asawam? Nagpadpada ka nga sadot. Ngim Norman sakit nagagat kayo, di ba? Thank you man kadagiti nagbuya.